Balak mo bang mag-Binondo food crawl pero hindi mo alam kung saan magsisimula? Save mo tong video na to. Ipapakita ko yung mga usual na pinupuntahan ng mga first-timers dito, sunod-sunod according to location. At mas madali rin kung gagamit ka ng Google Maps. Starting point natin syempre ay yung Binondo Church. Una mo nga abutan ay itong Engbitin. Ito yung sikat na bilihan ng hopya, mooncake at tikoy. Sa second floor nito makikita mo yung Great Buddha Cafe pero kung on a budget ka, I suggest stick to the streets. Dito lang tayo sa labas ng first floor ng Engbitin. Sa right side, dito mo makikita yung bilihan ng nagtrending na ube latte pero bukod doon, marami pa silang ibang flavors ng drinks. Masarap din itong binebenta nilang siopaw. For me, this is one of the best. At yung pinakagusto ko sa lahat ng Engbitin products ay itong salted egg lava pao. Nako, subukan nyo to, napakasarap. Pero hindi pa tapos yan. Dito pa rin sa Engbitin pero sa left side naman makikita nyo yung Binondo Bites na nagtrending din dahil sa kanilang xiaolong bao. Masarap to, natikman ko na dati. Pero hindi muna tayo bibili today kasi blockbuster yung pila. Konting lakad lang from there, aabutan nyo itong Chuanqi tapos sa second floor niya yung Cafe Mezzanine. Pareho yung OG dito sa Binondo, ang sarap ng patatim dito pero grabe rin yung pila. Ito mismong location ng Chuanqi ay isang intersection. Pag naglakad ka to the right, aabutan mo yung isa sa mga sikat na nagtitinda ng Chinese style fresh lumpia. Ang pangalan ng tindahan ay New Poheng Lumpia House. Again, just make sure gumagamit ka ng Google Maps para mas madaling sundan yung instructions ko. Balik tayo dun sa intersection, to the left side naman ay aabutan mo itong Holland. Isa rin to sa mga sikat na nagtitinda ng hopya, tikoy, and other pasalubong items dito sa Binondo. Katabing-katabi niya itong Dongbei dumplings. Palagi ring mahaba yung pila dito. Go to order ko ay itong kuchay na merong pork and chives sa loob. Wag lang magmadali sa pagkain kasi mapapaso ka talaga. Since medyo late na rin, tinuloy na lang namin yung food trip sa susunod na araw. Sa left side nitong sikat na arko ng Chinatown, makikita nyo yung Lord's Toast Bakery. Kilala yan dahil sa kanilang egg tart na ang sarap ipares sa kape. Kahapon sobrang haba ng pila dito, kaya tama yung desisyon namin na magbalik na lang ngayong 8 AM para walang hassle. Etong egg tart nila, very delicate yung custard, hindi masyado matamis and very flaky yung pastry. At yung coffee nila, matapang. Paglampas mo sa arko ng Chinatown, aabutan mo itong Veggie Select. Isa din to sa mga grabe kung dumugi ng tao kaya mas maganda umaga nyo to puntahan. Meron silang sugarcane juice at iba't ibang klase ng inihaw na vegetarian. Honestly, masarap naman pero still hindi mo ako mapapapila dito during its peak hours kasi riot talaga. Meron din silang fried siopaw and medyo unique itong version na to kasi meron siyang ham, mushroom, vegetables, and cheese. It has a slight cheese pool and it's actually pretty good. Paglampas ng Veggie Select, lakad tayo ulit papunta dito sa pangalawang arko. And to the right side, ito yung entrance nung Estero Fast Food. Maraming kainan dyan sa loob. Pero hindi muna natin pupuntahan today. After ng arko, marami dito nagtitinda ng fruits at katapat na mga vendors na to ay yung sikat din na Salazar Bakery. Tuloy-tuloy lang ang lakad hanggang sa abutan mo itong Shanghai Fried Siopaw na isa sa mga pinakasikat dito. Ang aga pa pero mahaba agad yung pila. 35 pesos each. Yung palaman niya is pork na merong minced vegetables. Medyo lasang lumpiang Shanghai yung feeling pero gusto ko siya ha. Napaso nga lang ako kasi sobrang init. Right next to that, makikita nyo itong Oishikun. Sikat yan sa bicho-bicho and radish cake. Sobrang haba rin ng pila dito. Although hindi ako mahilig sa bicho-bicho so hindi na tayo bibili. Pero kung first time nyo, try nyo pa rin. Baka kayo magustuhan nyo. Sa dulo ng street na to, aabutan nyo yung New Eastern Garden. Personally, ito yung mas gusto ko na fresh lumpia, kaya hindi tayo bumili kahapon dun sa isa. Although again, kung first time nyo, pwede nyo tikman pareho at kayo yung pumili kung ano yung mas gusto nyo. Napansin ko nga rin lang agad na parang mas lumiit yung lumpia. Though masarap pa rin naman, so okay na. Gusto ko rin yung kikiam nila dito pero out of stock na nagpunta kami. Dito na rin nag-lunch yung mga kasama ko. Sakto lang yung sweet and sour pork. Masarap yung chop suey although sobrang thick yung sauce. And then itong pansit na gustuhan ko yan. After nyan, daanan natin yung iba pa sa mga sikat na spots dito. Lakad tayo pabalik ng Veggie Select and turn right para abutan itong Diao Eng Chai, known for their chicken pie at iba't ibang klase ng fish balls. Halos katapat niya itong Waying, blockbuster din yan, sikat sa beef noodles and siopaw. Right after Waying, aabutan nyo itong Wanki kung saan yung pinost ko dati na giant siopaw. Sa dulo ng street na to, makikita nyo naman itong Poland Hopya Factory. Dito ako mas madalas bumili ng hopya. Nag-trending last year itong choco fudge and coffee fudge flavor nila. Meron silang bago this year na strawberry cheesecake. Tapos first time kong titikman itong custard hopya. Ang sarap, lasang leche flan. At ang huli kong ipapakita ay itong bagong discovery ko dito sa Binondo na oyster empanada. Sobrang sarap nito, 60 pesos lang, nagsisi ako na dalawa lang yung binili namin. Dito ko siya nabili at ito ay katabing-katabi nung pinakita ko kaninang Wanki kung saan ako bumili ng giant siopaw. Ilalagay ko sa caption yung bawat pin location para mas madali niyong hanapin sa Google Maps at sana makatulong to sa mga first time na mag-Binondo food crawl.